Sinunod na sinaraw din nakakuha na ng president. Sauboya mo kayo na doon. Sauboya, sauboya. Ay, yakabebe niya araw. Yapo tayo na tingnan. Kuya na ko sa kanya ko, yakan. Yan, chikin na wala nila tamo, yakan. Kung gusto mo kami, araw ko, hindi ko lang yan. Ko lang, kuya, kaya ko na yun. O, dikeke, arin ako nag-ipon, wag, o, dikeke, wag, may nababalit ko lang sa stadium, para lang, meron ko nagabi ako na, meron ko nagkukukay nga ni. Kung na mga enterprise, sauboya, makakalasin na daw, kalmat sila ba, sauboya. Kaya yung kanina na buwan tayo naman, nakulungan din mo nga. Yes, may ko tayo, kita nasilip, tapjawin, yang, tapjawin. Ay, ko tayo, kita ay, ako ko rin yung inagitan na yan, ay, baka po na ko, siya ba't tinantaring, ay, tangi-tangi ni sauboya, mga tapjawin. Nana. Relax, kahan. Ay, asikya. Diam. Ayo, kita belajar prime kayak ini pas lagi. Wag. Kira gini. Anh để đọc cái bây giờ cái nhà được tập trung vậy đấy Ya, mundur ko rin na. Ya. cái masih pun ngay mẹ đấy thì này Oh, ini ya ni. Awat yang. Iya. Mana gua? Jangan coba turun aku. Si detalhe. Aí. Ó, sa Rivera no boya ko spaya. Tapi to ko boya. Iya. Nanti naruh betul ya kan? Oh, iya. Parang kaki ko, nandito kaki ko. Yung mana rin lagi. dùng nó dùng đó Huwag na ako siya, nanti rin. Hindi yun, magtawa na yun. Ano? Oh, sa kabayan Spaya, kain tentunya Biak mo ay moyo. Boya. Magkain the front? Sabi nga tawa. Ito ka ba? Ho! DJ. Iya, DJ. Hari भैया को Ay, DJ. Tahu. Ay, tahu. Sige.
Sige, sige. Ayaw ka video, isang ngayon. Era pa. Oh, buyari ko.